si Abraham ay nagsabi, Kung gayon, o kayong mga sugo, ano ang inyong layunin sa inyong pagparito? Sila ay nagturing, kami ay sinugo sa mga tao na nakalubog sa kasalanan, o buktot, tampalasan, walang pananalig kay Allah o kriminal, upang ihatid sa kanila ang ulan ng mga batong putik, na itinakda ng iyong Panginoon sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, nagmamalabis sa pagsuway sa lahat ng hangganan o makasalanan. Kahit aming inilikas ang ng palataya na naroroon, ngunit wala kaming natagpuan doon sa kanilang lipon, maliban sa isang bahay ng Muslim, alalaong baga, si Loto at dalawan yung anak na babae. At nag-iwan kami roon ng isang tanda, alalaong baga, ang pok ng patay na dagat, na bantog sa Palestina, sa mga may pangangamba sa kasakit-sakit na kaparusahan. At kay Moises din ay may isang tanda nang siya ay sinugo namin kay Paraon na may lantad na kapamahalaan. Datapot si Paraon ay tumalikod sa pananampalataya ng may karahasan na kasama ang kanyang kapanalig at nagsabi, Isang manggagaway, isang inaalihan ng demonyo, kahit aming sinukol siya at ang kanyang mga sundalo at sila ay hinagis namin sa dagat. Habang siya ang dapat nasisihin, at sa pamayanan ng Aad ay mayroon ding isang tanda. Nang aming ipinadala laban sa kanila ang mapaminsalang hangin, ito, ang hangin ay hindi nag-iwan ng anuman sa landas ng kanyang tinahak, maliban sa mga kawasak-wasak na guho. At sa pamayanan ng Thamud ay mayroon ding isang tanda. Sila ay pinagsabihan, Pansamantala kayong magpakasaya sa inyong sarili. Datapot sila ay tandisang tumutol sa pag-utos ng kanilang Panginoon kahit ang mapaminsalang hiyaw o kaparosahan o nag-aapoy na kidlat ay lumukob sa kanila habang sila ay nagmamasid. Kahit hindi nila nakuhang makatindig sa kanilang sarili, gayon din ay hindi nila matulungan ang kanilang sarili. At gayon din naman, ang mga tao ni Noah na una pa sa kanila, katotohanan sila ay mga tao na pala palasway kay Allah, buktot o buhong at aming itinayo ang kalangitan sa kaitaasan ng may katatagan, katotohanan ng magagawa namin na palawigin ang kalawakang yaon. At aming inilatag ang maaliwalas na kalupaan at tunay na magaling ang gumawa nito. At sa bawat bagay ay lumikha kami ng paris upang inyong magunita ang biyaya ni Allah. Kahit magsitalilis kayo patungong kay Allah, mula sa kanyang kaparusahan tungo sa kanyang habag. Katotohanan ako, si Muhammad ay isang tagapagbabala sa inyo mula sa kanya. At huwag ninyong ituring ang iba pang bagay. Sa inyong pagsamba na katambal ni Allah, siya lamang ang luwalhatiin. Higit siyang mataas sa lahat ng iniakibat sa kanya. Katotohanan ako, si Muhammad ay isang tagapagbabala sa inyo mula sa kanya. Gayon din naman, walang sinumang sugo ang dumatal sa kanilang pamayanan na hindi nila pinagwikaan sa magkakatulad na bintang, isang manggagaway o isang inalihan ng demonyo. Sila baga na mga tao ng pangunahing sinauna ay nagkalat ng ganitong salitain sa kanila na mga paganong Quraysh. Tunay nga, sila ang mga tao na lumabag sa pagsuway sa lahat ng hangganan ng kawalang pananalig. Kahit lumayo ka o Muhammad sa kanila na paganong Quraysh, ikaw ay hindi bibigyang sisi sapagkat na ipaabot mo ang mensahe ni Allah. At paalalahanan mo sila, O Muhammad, sa pamagitan ng pangangaral ng Quran sapagkat katotohanan ang pagpapaalaala ay kapakinabangan sa mga sumasampalataya at hindi ko nilikha ang mga jin at mga tao maliban na tanging sambahin lamang ako. Hindi ako naghangad ng pagtataguyod mula sa kanila alalaong baga nang ikabubuhay sa kanilang sarili o sa aking mga nilalang, Gayon din naman, Ako ay hindi nang hihingi, Sa kanila na ako ay kanilang pakainin, Alalaong baga, Ang pakainin ang kanilang sarili, O ang aking mga nilalang. Sapagkat katotohanan si Allah, Ang tagapanustos ng lahat, Siya ang nagbibigay ng lahat ng ikinabubuhay, Ang nag-aangkin ng kapamahalaan, Ang pinakamakapangirihan. At katotohanan sa mga mapaggawa ng kamalian, ay mayroong isang bahagi ng kaparusahan na katulad ng masamang bahagi ng kaparusahan na dumatal sa nakakatulad nila na sinaw ng lahi. Kaya't huwag nilang hilingin sa akin na madaliin ko ang gayong bahagi kung gayon. Kasawian sa mga hindi sumasampalataya kay Allah at sa kanyang kaisahan sa gayong araw na sa kanila ay pinangako ang kaparusahan. Surat Al-Tur sa ngalan ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Ako si Allah ay nanunumpa sa bundok ng Tur at ako si Allah ay nanunumpa sa aklat ng nakatitik, sa kalatas o dahon ng nakalantad. Ako si Allah ay nanunumpa sa baythal ma'amur, ang tahanan sa ibabaw ng kalangitan na tulad ng Kaaba sa Makkah na patuloy na dinadalaw ng maanghel. At ako si Allah ay nanunumpa sa kulandong, na itinayo ng mataas alalaong baga ang langit. At ako si Allah ay nanunumpa sa karangalan, na umaapaw ito ay magiging apoy, nasisindihan sa araw ng muling pagkabuhay. Katotohanan, ang kaparosahan ng inyong Panginoon ay walang pagsalang daratal. Walang sinuman ang makakahadlang dito sa araw na ang susunsusong kalangitan ay makakalog sa matinding pagkauga at ang kabundukan ay matitinag sa isang kagimbal-gimbal na pagkilos kahit kasawian sa araw na yaon sa mga nagpapabulaan sa katotohanan na naglalaro ng kasinungalingan sa araw na sila ay sa pilitang itutulak ng pababa sa kailaliman ng apoy ng impyerno ng may kahindik-hindik at puwersang pagtulak. At sa kanila ay pagbabadya ito ang apoy na inyong itinatwa. Ito bagay isang salamangka o kayo ay hindi nakakakita. Inyong lasapin dito ang init at kahit na kayo ay matiis sa ganito o hindi matiis sa ganito, ito ang lahat ng magkakatulad. Katotohanan ang mga matutuwid sa kabutihan ay mapapasahalamanan ng paraiso at sukdul na kaligayahan na nagtatamasa ng kasiyahan na ipinagkaloob sa kanila ng kanilang Panginoon at katunayan na ang kanilang Panginoon ang nagligtas sa kanila sa kaparusahan ng naglalagablab na apoy at sa kanila ay pagtuturing. Kumain kayo at uminom ng may kasiyahan dahilan sa inyong mabubuting gawa. Sila ay magsisihilig ng may kaginhawahan sa mga diban na inayos sa maraming bilang at aming ipapangasawa sila sa mapuputing kababaihan na may malalaki at magagandang mga mata. At sila na sumasampalataya na ang kanilang anak o pamilya ay sumunod sa kanilang pananalig. Sa kanila ay aming ipipisan ang kanilang anak o pamilya at hindi namin ipagkakait sa kanila ang bunga ng kanilang mga gawa. Ang bawat tao o kaluluwa ay senla sa bagay na kanyang kinita. At ipagkakaloob namin sa kanila ang bungang kahoy at karne at anumang kanilang maibigan. Dito sila ay magpapalitan sa bawat isa ng kopita o ng alak na walang bahid ng kahalagahan at malinis sa kasalanan sapagkat pinahintulutan rito ang pag ng alak. At sa paligid nila ay nagsisilbi sa kanila ang mga tagapaglingkod na kalalakihan na tilabang mga perlas na napapangalagaan dahil sa angkin nilang kabataan at kakisigan. At ang ilan sa kanila ay lalapit sa iba na nagtatanong. At nagsasabi, noong panahong yaon, kami ay nangangamba sa kapakanan ng aming mga kaanak at kaibigan sa kaparusahan ni Allah. Datapot si Allah ay naging mapagbigay sa atin at kanyang iniligtas tayo sa kaparusahan ng naglalagablab na apoy. Katotohanan kami ay nagsisitawag lamang sa kanya at wala ng iba pa noon pa mang una. Katotohanan siya ang pinakamabanayad ang pinakamabait, ang pinakamapamagitan, ang pinakamapagbigay, ang pinakamawain. Kahit pagtagubilinan at pangaralan mo o Muhammad ang sangkatauhan tungkol sa Islam at kaisahan ni Allah, sa pamagitan ng biyaya ni Allah, ikaw ay isang hindi manghuhula o isang inaalihan ng demonyo. O sila baga ay nagsasabi, si Muhammad ay isang makata, isang naghihintay para sa kanya ng mga kapinsalaan, sa tangkay ng panahon. Ipagbadya mo o Muhammad sa kanila. Magsipaghihintay kayo. Ako rin ay naghihintay na kasabay ninyo. Ang kanila bagang isipan ay nagutos ng ganito. Alalaong baga na sila ay magsabi ng kasinungalingan laban sa iyo o Muhammad. O sila baga ay mga tao na lumagpas sa lahat ng hangganan ng pagsuway. O sila baga ay nagsasabi, siya si Muhammad ay nanghuwad nito ang Quran sila hindi na nanalig. Hayaan sila na gumawa ng pagdalit o pagbikas na katulad nito, Al-Quran. Kung sila ay nagsasabi ng katotohanan, sila bagay nilikha mula sa wala. Sila baga sa kanilang sarili ang manlilikha. O sila baga ang lumikha ng kalangitan at kalupaan. Hindi, sila ay walang matatag na pananalig. O nasa kanila ba ang mga kayamanan o panustos ng iyong Panginoon? o sila ba ang mga tagapamahala o tagapagsunod nila? O mayroon ba silang hagdanan na sa pamamagitan nito ay makapapanhik sila sa kalangitan upang mapakinggan ang pag-uusap ng maanghel? Kung gayon, hayaan ang kanilang tagapakinig ay magpakita ng lantan na katibayan. O siya, si Allah ba ay mayroon lamang maanak na babae at kayo ay mayroong maanak na lalaki? Ikaw ba o Muhammad ay nanghingi ng pala mula sa kanila sa pangaral ng kaisahan ni Allah at Islam upang sila ay mabigatan sa pasanin ng pagkakautang. O ang kapamahalaan ba ng nalilingid ay nasa kanilang kamay at isinusulat nila ito? O sila ba ay nagbabalak ng pakana laban sa iyo, O Muhammad? Subalit sila na hindi sumasampalataya sa kaisahan ni Allah at sa Islam. Sila sa kanilang sarili ang makukupot sa ganitong pakana? O sila ba ay may iba pang Diyos bukod pa kay Allah? Higit na maluwalhati si Allah sa lahat ng mga bagay na iniakibat nila bilang katambal sa Kanya. At kung sila ay makakita ng piraso ng kalangitan na nahuhulog, sila ay magsasabi, Mga bunton lamang ng ulap na natipon. Kaya't hayaan silang mag-isa hanggang sa kanilang makaharap ang araw na sila ay manggigipuspos na may pagkalagim. Sa araw na ang kanilang pakana ay walang kabutihang may dudulot sa kanila, kahit na anuman. Gayun din, sila hindi matutulungan, alalaong baga, kanilang tatanggapin ang kanilang kaparusahan sa impyerno. At katotohanan sa mga gumagawa ng kamalian ay mayroon pang ibang kaparusahan, alalaong baga, ang kaparusahan sa mundong ito at sa kanilang libingan. Bago pa rito, datapot ang karamihan sa kanila ay walang kaalaman. Kaya't ikaw o Muhammad ay maghintay ng may pagtitsaga sa pasya ng iyong Panginoon, sapagkat katotohanan ng ikaw ay nasa pangangalaga ng aming mga mata at ipagbunyi mo ang mga papuri ng iyong Panginoon kung ikaw ay magbangon mula sa pagkakatulog. At sa bahagi ng gabi ay ipagbunyi mo ang mga papuri sa Kanya at sa oras ng paglubog ng mga bituin. Surat An-Najm Sangalan ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Ako si Allah ay nanunumpa sa bituin, kung ito ay lumulubog o naglalaho. Ang inyong kasama, si Muhammad, ay hindi naligaw ng landas, gayon din ay hindi nagkamali. At hindi rin siya nagsasabi ng sarili niyang pagnanasa tungkol sa relihiyon. Ito ay sa lamang inspirasyon o kapahayagan na ipinahayag sa kanya. Siya ay tinuruan ng Quran ni Gabriel na mataas sa kapangyarihan, alala ang baga, may matinding lakas na kaloob ni Allah, may kapangyarihan at magandang anyo. Alala ang baga, si Gabriel ay tumambad kay Propeta Muhammad sa kanyang anghel na kaanyuan. Habang siya si Muhammad ay nasa pinakamataas na bahagi ng santinakpan o kawalang hanggan at siya si Gabriel ay dumating at lumapit nang na layo lamang ay tulad ng pagitan ng dalawang binit ng pana o higit pang malapit. Kaya't si Allah ay nagparating ng kapahayagan sa kanyang alipin na si Muhammad sa pamagitan ni Gabriel. At ang puso at isipan ng propeta ay hindi kailanman nagpasinungaling sa kanyang nakita. Kayo baga ay makikipagtalo sa kanya kay Muhammad hinggil sa kanyang nakita sa sandali ng Mi'araj, ang pagbanhik ng propeta sa ibabaw ng pitong kalangitan. Katotohan ang kanyang si Muhammad nakita siya si Gabriel sa pangalawang pagkakataon. Sa Sidrotil Muntaha, isang punong kahoy ng luti sa walang hanggang kapaligiran sa ikapitong palapag ng kalangitan na nasa tabi nito ay tirahan ng halamanan ng paraiso. Pagmasdan, ang punong luti ay nalalambungan ng anubagang mga lambong. Ang paningin ni Propeta Muhammad ay hindi lumhi sa kanan o sa kaliwa at hindi rin lumagpa sa hangganan na itinagubilin sa kanya at katotohanan na kanyang si Muhammad na masdan ang madakilang tanda ng kanyang Panginoon si Allah. Nakita na ba ninyo ang Lat at ang Uzza, ang dalawang Diyos-Diyosan ng mga paganong Arabo, at ang Manat, ang iba pang Diyos-Diyosan ng mga paganong Arabo, ang pangatlo? Ano? Sa inyo ba ang mga lalaki at sa kanya ang mga babae? Katiyakang ito ay hindi makatarungan na pagbabahabahagi, ito ay wala ng iba kung hindi mga pangalan lamang na inyong ipinangalan, kayo at ng inyong mga ninuno, narito ay hindi nagpapanaog si Allah. Nang anumang kapamahalaan, sila ay walang sinusunod maliban lamang sa hakahaka -haka at sa ninanais ng kanilang sarili o kaluluwa kahit nakatiyakang dumatal sa kanila ang patnubay mula sa kanilang Panginoon o ang tao kaya ay magtatamo kung ano ang kanyang ninanais. Datapot si Allah ang nagmamayari ng huli, ang kabilang buhay at ang una, unang buhay sa mundong ito. At maraming anghel sa kalangitan na ang kanilang pamamagitan kay Allah at sa mga tao ay walang matatamo, malibang pahintulutan ni Allah sa sinumang kanyang maibigan at kinalulugdan. Katotohanan sila na hindi sumasampalataya sa kabilang buhay, ay nagbigay pangalan sa mga anghel ng mga pangalang babae. Samantalang sila ay walang kaalaman dito, sila ay sumusunod lamang sa wala, maliban sa hakahaka, -haka. at tunay ngang ang hakahaka -haka ay hindi makapananaig sa katotohanan. Kahit iyong talikdan o Muhammad, siya na tumatalikod sa aming paalaala, ang Quran, at walang ibang hinahangad, maliban sa buhay sa mundong ito. Ito lamang ang hangganan ng kanilang karunungan, katotohanan. Ang iyong Panginoon ang tunay na nakakaalam sa Kanya, na naliligaw sa Kanyang landas, at ganap niyang talastas siya na tumatanggap ng patnubay. Tunay ngang si Allah ang nag-aangkin ng lahat ng nasa kalangitan at nasa kalupaan upang Kanyang mabayaran sila na gumagawa ng kasamaan nang ayon sa kanilang ginawa, alalaong baga, ang parusahan sila sa impyerno at magantimpalaan niya ang mga gumagawa ng kabutihan sa pinakamainam alalaong baga sa paraiso. Sila na umiiwas sa mabibigat at karumal na kasalanan, bawal na pakikipagtalik, gawaing malalaswa, maliban sa maliliit na pagkakamali. Katotohanan ang iyong Panginoon ay tigib ng pagpapatawad. Kayo ay ganap niyang talastas nang kayo ay kanyang nilikha sa kalupaan at nang kayo ay nakatago pa sa sinapupunan ng inyong ina kaya't huwag ninyong pananganan ang inyong sarili na dalisay. Ganap niyang batid siya na may pangangamba kay Allah at nagpapanatili ng kanyang tungkulin sa kanya. Napagmamasdan mo ba, O Muhammad, siya na tumatalikod sa Islam, na nagbibigay ng kakarampot at pagkatapos ay huminto sa pagbibigay? Ano? Mayroon ba siyang kaalaman ng mga nalilingid upang kanyang mamalas? hindi ba niya batid kung ano ang nasa kasulatan ni Moises? At ni Abraham na tumupad at nagparating ng lahat ng mga ipinagutos ni Allah sa kanya na nagtatagubilin, na walang sinuman na nagdadala ng pasanin ng kanyang kasalanan ang maaring magdala ng pasanin o kasalanan ng iba. Na ang tao ay walang mapapakinabang, maliban lamang sa kanyang pinagsusumikapan na mabuti o masama, at ang bunga ng kanyang pagsisikap o mga gawa ay malalantad, kaya siya ay gagantihan ng ganap na pinakamainam na kabayaran. At sa iyong Panginoon si Allah, ang huling hantungan, ang pagbabalik ng lahat, at siya si Allah, ang nagkakaloob sa sinumang kanyang maibigan ng halakhak at nagkakaloob sa sinumang kanyang maibigan ng luha. At siya si Allah, ang nagpapapangyari o naggagawad ng kamatayan at buhay. At siya si Allah, ang lumikha ng Paris, lalaki at babae, mula sa notufa, mga patak ng similya, ng lalaki at babae na inilagay sa sinapupunan at ipinangako niya ni Allah ang muling paglikha ang pagkabuhay ng patay sa araw ng pagbangon. At siya si Allah ang nagbibigay ng sagana o karampot na kayamanan at kasiyahan. At siya si Allah ang Panginoon ng Sirius ang malaking between na sinasamba ng mga pagganong arabo at siya si Allah ang nagwasak sa pamayanan ng Aad ng panahong sinauna at pamayanan ng Thamud at nilipol niya ang kanilang lahi at pamayanan ni nuah noong panahong sinauna sapagkat katotohanan ang sila hindi makatarungan at mapaghimagsik kay Allah at sa kanyang sugong si at kanyang winasak ang isinumpang lungsod ng Sodom na pinagsuguan kay Loto at kanyang tinabunan ito ng panabon. Alala ang baga ng kaparusahan ng pinaulan na bato. Kaya't alin sa mga biyaya ng iyong Panginoon o tao ang iyong pag-aalinlangan. Siya si Muhammad ay isang tagapagbabala o sugo sa mga kawing ng mga tagapagbabala o mga sugo noon pang panahong lumipas ang sandali ng araw ng muling pagkabuhay ay papalapit na. Wala nang iba pa. Maliban kay Allah ang makakahadlang dito o makapagpapauna rito o makakaantala rito. Kayo baga ay nagsisipamangha sa ganitong pagdalit ng Quran. At kayo ay tumatawa rito at hindi na nanangis. Na nag-aaksaya ng inyong mahalagang buhay sa makalupang paglilibang at mga kasayahan tulad ng pagkanta at pagsayaw at kayo ay magpatira pa kay Allah at sambahin lamang siya. Surat Al-Qamar sangalan ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Ang oras ng paghukom ay papalapit na. At ang buwan ay nagbitak sa pagkakalansag. Ang mga tao sa magka ay humiling kay Propeta Muhammad na magpamala siya ng himala kahit ipinakita niya sa kanila ang pagkabiyak ng buwan. Datapot kung sila ay nakakamalas ng isang tanda, sila ay tumatalikod at nagsasabi, ito ay walang humpay na salamangka. Itinakwil nila ang babala, ang Quran at sinunod nila ang kanilang sariling pagnanasa, datapot ang lahat ng bagay, ay mayroon ng kanyang takdang oras. Ayon sa ori ng kanyang mga gawa, para sa mga gumagawa ng kabutihan, ang kanyang gawa ay maghahatid sa kanya sa paraiso. At gayon din naman, ang masamang gawa ay maghahantong sa kanya sa impyerno. At katotohanan, na mayroong dumatal sa kanila na magandang balita, ang Quran, narito ay may sapat na babala, upang mapaalalahanan sila sa kasamaan, nasagana sa karunungan. Ang Quran, datapot ang pangaral ng mga tagapagbabala, ay hindi nagbigay sa kanila ng kapakinabangan, kaya't sila ay layuan mo o Muhammad. Sa araw na ang tagatawag ay tatawag sa kanila sa isang kasindak-sindak na bagay. Sila ay magsisilabas at tatambad mula sa kanilang libingan na ang kanilang mga mata ay nakatungo sa ibaba at namamanhid na katulad ng mga balang o tipaklong na nagsisipangalat na nagmamadali na ang mga mata ay nakamulagat patungo sa tagatawag ang mga hindi sumasampalataya ay magsasabi, napakahirap ng araw na ito. Noong panahong sinauna, ang pamayanan ni Noah ay nagtakwil sa kanilang sugo at nagtatwa sa aming alipin at nagsabi, Narito ang isang inaalihan ng demonyo at siya ay walang pakundangan nilang sinalansang at itinaboy. Kaya't nanikluhod siya sa kanyang Panginoon na nagsasabi, Ako ay kanilang napapangibabawan, kaya't ako ay tulungan ninyo kahit aming ibinukas ang mga tarangkahan ng kalangitan na may mga tubig na bumubuhos at aming hinayaan ang kalupaan na madaluyan ng mga batis upang ang mga tubig ng kalangitan at kalupaan ay magpanagpo at tumaas tungo sa bagay na napagpasyahan na namin at aming isinakay sila sa isang arko o barko na gawa sa makapal na mga tablang kahoy at mga pako na naglalayag sa ibabaw ng tubig sa ilalim ng aming pagsubaybay. O mga mata, bilang isang gantimpala sa kanya kay Noah na kanilang itinakwil. At katotohanan na iniwan namin ito sa kalupaan bilang isang tanda kung gayon mayroon kayang sinuman ang makakaalaala o tatanggap ng tagubilin. Pagmasdan kung gaano kalagim-lagim ang aking kaparosahan at aking mga babala. At katotohanan ang aming ginawa ang Quran na madaling maunawaan at maalaala. Kahit mayroon bang sinuman ang makakaalaala o tatanggap ng tagubilin. Ang pamayanan ng Ad ay nagpabulaan sa katotohanan ng kanilang propetang si Hud. Kahit pagmasdan kung gaano kalagim-lagim ang aking kaparusahan at aking mga babala. Katotohanan aming ipinadala sa kanila ang umuogong na hagupit ng hangin sa araw ng kasindak-sindak na kasamaan at patuloy na kapinsalaan at bumubunot sa mga tao. Nawaribang sila ay mga ugat ng punong palmera na hinuhugot mula sa lupa kahit pagmasdan kung gaano kalagim-lagim ang aking kaparusahan at aking mga babala. Katotohanan ang ginawa namin ang Quran na malaling maunawaan at maalaala. Kung gayon, mayroon bang sinuman ang makakaalaala o tatanggap ng tagubilin. At gayon din naman, ang pamayanan ng Samud ay nagpabulaan din sa mga babala. Sila ay nagsasabi, "Ano? Isang tao lamang mula sa ating lipon, susundin ba namin ang katulad niya? Katotohanan, ang aming kaisipan ay mapapaligaw at kami ay nababaliw. Ang tagubilin ba ay tanging ibinigay lamang sa kanya?" sa dinami-dami namin, tunay nga, siya isang bastos na sinungaling. Ah, mapag-aalaman nila sa kinabukasan kung sino ang bastos na sinungaling. Sapagkat katotohanan ang ipadadala namin sa kanila ang babaeng kamilyo bilang isang pagsubok sa kanila, kaya't pagmasdan mo sila o saleh, at maging matyaga ka. At ipaalam mo sa kanila na ang tubig ay hatiin sa pagitan nila tribo ng Samud at babaeng kamilyo. Ang bawat araw ng pag-inom ay gagawin ng salisihan. Datapot tinawag nila ang kanilang kasamahan at bumunot siya ng isang espada at inulo siya na babaeng kamilyo. Ah, kung gayon, gaano kalagim-lagim ang aking kaparusahan at aking mga babala. Katotohan ang ipinadala namin sa kanila ang isang tili. Alalaong baga, isang pagsubok mula sa kalangitan walapap, At sila ay naging katulad ng mga tatal ng tuyong sanga na ginagawang kulungan ng hayop at katutuhan ng aming ginawa ang Quran na madaling maunawaan at maalaala kahit mayroong bang sinumang makakaalaala o tatanggap ng tagubilin. Ang pamayanan ni Lot ay nagpabulaan sa mga babala. Pagmasdan, ang ipinadala namin sa kanila ang unos ng umulang bato na nagwasak sa kanilang lahat maliban sa pamilya ni Loto na aming niligtas sa pagdatal ng bukang liwayway bilang isang biyaya mula sa amin sa gayon namin ginagantimpalaan ang mga nagbibigay sa amin ng pasasalamat sa pamagitan ng pagsunod sa amin. At katotohanang si Loto ay nagbabala sa kanila ng aming pagsukol o kaparusahan datapot sila ay nag-alinlangan sa mga babala at katotohanan sila ay nagnais na hiyain ang kanyang paunauhin. Sa pamagitan ng pagsisabi nila ng makipagtalik sa kanya, kay Lot o mga bisita. Datapot binulag namin ang kanilang mga mata at kami ay nagwika. Lasapin ninyo ngayon ang aking kaparosahan at aking mga babala. At katotohanan ng kinaumagahan. Ang walang maliw na kaparosahan ay sumakmal sa kanila. Kaya't inyong lasapin ang aking kaparosahan at aking mga babala at katotohanan ng aming ginawa ang Quran na madaling maunawaan at maalaala kahit mayroon bang sinuman ang makakaalaala o tatanggap ng tagubilin. At katotohanan, ang mga babala ay dumatal sa mga tao ni Paraon sa pamagitan ni Moises at Harun. Ang mga ito ay nagpabulaan sa lahat ng aming mga tanda, kahit aming sinakmal sila sa kaparusahan na nagmula sa isang kataas-taasan sa kapangyarihan na nagpapatupad ng kanyang kautusan walang hanggang kapangyarihan. Ang iyong mga tao na walang pananampalataya o Quraysh ay higit na mabuti kaysa sa kanila. Mga pamayanan ni Noah, Loto, Saleh at mga tao ni Paraon at iba pa na mga winasak. O kayo ba ay ligtas at hindi napapailalim laban sa aming kaparosahan sa mga banal na kasulatan? O sila ba ay nagsasabi, kami ay marami sa bilang at kami ay makapagtatanggol ng aming sarili at magtatagumpay. Hindi magtatagal, ang karamihan sa kanila ay tatalikod at sila ay tatalilis. Tunay nga, ang oras ng paghuhukom ay ang sandali na ipinangako sa kanila para sa kanilang lubos na kabayaran. At ang oras na iyon, ang pinakamasakit at pinakamasaklap. Katotohanan, ang maamakasalanan, mapagsamba sa Diyos-Diyosan, Walang pananalig, kriminal ay nasa kamalian sa mundong ito at masusunog sa si impyerno sa kabilang buhay. Sa araw na sila ay hihilahin sa apoy at ang kanilang mukha ay isusugba sa apoy at sa kanila ay pagsusulit, sa pininyo at damhin ang impyerno, katotohan ang aming nilikha ang lahat ng bagay, sa kadar makadyos ng pagtatakda o pagutos sa lahat ng bagay, bago pa ang paglikha sa kanila at ito ay nasusulat sa aklat ng mga pag-uutos al Al-Mahfuz At ang aming pag-uutos ay isa lamang nakatulad ng isang kurap ng mata at katotohanan sa panahong sinauna ay aming winasak ang mga pangkat na katulad ninyo kaya't mayroon bang sinuman ang makakaalaala at tatanggap ng tagubilin. At ang lahat at bawat isa na kanilang ginawa ay nakatala sa kanilang maaklat ng gawa. At ang lahat ng mga bagay, maliit man at malaki, ay nakatala sa Allah al-Mahfuz noon pa man bago pa ito mangyari. Katotohanan, ang matutuwid at matimtimang tao na umiwas sa lahat ng kasamaan na kanyang ipinagbabawal at nagmamahal ng labis kay Allah sa pamagitan ng paggawa ng mga kabutihan at sa pagsunod sa lahat ng kanyang ipinag-uutos, sila ay mananahan sa gitna ng halamanan at mga ilog ang paraiso. Sa upuan ng karangalan na malapit sa paningin ng isang hari na walang hanggan sa kapangyarihan na si Allah. Surat Ar-Rahman Sa ngalan ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Ang pinakamahabagin si Allah siya ang nagturo sa inyo o katauhan ng Quran sa pamagitan ng kanyang habag. Siya ang lumikha sa tao. Siya na nagturo sa kanya ng maindayog na pananalita. Ang araw at buwan ay gumagalaw o umiinog ng buong katumpakan sa kanyang perming oras at sukat. Ang mga bituin at mga punong kahoy ay kapwa nagpapatira pa sa pagpupuri. At ang kalangitan ay kanyang itinaas ng matayog at kanyang itinakda ang timbangan ng katarungan upang kayo ay hindi magmalabis sa hangganan at timbangan. Kaya't panatilihin ninyo ang timbangan ng may katarungan at huwag ninyong bayaan ang timbangan na magkulang at siya ang naglatag ng kalupaan para sa kanyang mga nilikha na naririto ang mga bungang kahoy at mga palmera o datilis na namumunga sa maraming buwig at gayon din ang mais, ang kanyang dahon at tangkay ay bilang pagkain ng mga hayop at mababangong halaman o herba. Kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao. Nilikha niya ang tao, si Adan, mula sa malambot na putik na tulad ng gamit sa palayukan at nilikha niya ang mga jin mula sa apoy na walang usok. Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao? Siya ang Panginoon ng dalawang silangan, ang lugar ng pagsikat ng araw sa panahon ng tag-init at taglamig, at Panginoon ng dalawang kanduran, ang lugar ng paglubog ng araw sa panahon ng tag-init at taglamig. Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao. Hinayaan niya na maging malaya ang dalawang bahagi ng dagat, ang maalat at matabang na tubig, na magpanagpo ang mga ito ay magkatabi datapwat hindi naghahalo, na sa pagitan nila ay may isang halang o hadlang at sila hindi magsasanib sa isa't isa. Kahit alin sa mga kaloob ng iyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga Jin at tao. Narito sa dagat ay nagmumula ang mga perlas at batong bulaklak, kahit alin sa mga kaloob ng iyong Panginoon, ang inyong itinatatwa o mga Jin at tao. At sa kanyang pag-aangkin ng pamamahala sa mga barko, na naglalayag ng mabilis sa karagatan, na matayog na tulad ng mga bundok, kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon, ang inyong itinatatwa o mga jin at tao. Ang sinumanan na sa kalupaan ay maglalaho at mananatili ang mukha ng iyong Panginoon na nag-aangkin ng kaluwalhatian at karangalan. Kahit alin sa mga kaloob ng iyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao, ang bawat nilalang dito sa kalangitan at kalupaan ay sa kanya humahanap ng kanilang pangangailangan at sa araw-araw siya ay nananatili na nagpapapangyari sa bawat bagay-bagay ng kanyang mga nilikha. Kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon, ang inyong mga itinatatwa o mga jin at tao. Kami si Allah ang nangangalaga sa inyo o kayong dalawang uri ng nilalang, mga jin at tao. Kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao o kayong kalipunan ng mga jin at tao. Kung kayo ay may kapanghirihan na makatagpos ng lagpas sa mga suna ng kalangitan at kalupaan. Kung gayon, tagpusin ninyo ang mga ito, datapot hindi ninyo ito kailanman matatagpos, malibang may kapamahalaan na nagmula kay Allah, kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao. At sa inyong dalawa, mga jin at tao, ay papadala sa inyong masasama ang ningas ng apoy at usok, utono na tanso, at hindi ninyo may pagtatanggol ang inyong sarili, kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin tao. At kung ang kalangitan ay mahati sa pagkapunit, at yaon ay maging kakulay ng rosas na waribang langis, o tilang nangingitim na balat, kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao? Sa araw na iyon, ang tao maging ang jin na hindi tatanungin sa kanyang kasalanan sapagkat ito ay natukoy na sa kulay ng kanilang mukha kung ito ay itim o puti. Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao? Ang mga makasalanan walang pananalig mapagsamba sa Diyos Diyosan, kriminal, tampalasan, buktot, ay makikilala sa kanilang mga tanda. May itim na mukha at sila ay sasakmalin sa nakalawit at natatali ang buhok na nasa kanilang noo at sa kanilang mga paa. Kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin tao. Ito ang impyerno na pinabulaanan, hindi pinaniwalaan ng mga makasalanan walang pananalig, mapagsamba sa Diyos Diyosan, kriminal, tampalasan, buktot at iba pa. Sila ay magsisiikot sa gitna ng mainit at kumukulong tubig ng impyerno. Kaya't alin sa mga kalob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao? At siya na may pangangamba sa pagtindig sa harapan ng kanyang Panginoon. Doon ay magkakaroon ng dalawang halamanan o paraiso. Kayet alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga ginattao. Na may malalabay na mga sanga. Kayet alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga ginattao. At sa pagitan nito, na halamanan ay mayroong dalawang batis na malayang dumadaloy. Kayet alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga ginattao at naroon ang lahat ng uri ng bungang kahoy sa bawat pares. Kahit alin sa mga kalob ng iyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao. Sila ay magsisihilig sa mga diban na nababalutan ng binordahang sutla at ang mga bungang kahoy ng dalawang halamanan ay mababa at naabot ng kamay. Kahit alin sa mga kalob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao. Kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao. At sa sa kanila ang mga dalaga na nagtutuon lamang ng pasulyap sa kanilang asawa, alalaong baga, sila ay malinis at mahinhin, na mga donsilya o birhen, at wala pang tao o jin ang sa kanila ay nakasaling. Kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao na ang kagandahan ay nawawangi sa mga batong ruby at batong bulaklak. Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin tao? Mayroon pa bang ibang ganti ang kabutihan maliban sa kabutihan? Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao? bukod pa sa dalawang halamanang ito, ay mayroon pang dalawang halamanan alalaang baga ang paraiso Kaya't alin sa mga kalob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga ginatao? Nalunti ang luntian ang kulay nito. Kaya't alin sa mga kalob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga ginatao? At sa bawat halamanan ay may dalang batis na bumubulwak. Kaya't alin sa mga kalob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga ginatao? Na naroroon ang mga bungang kahoy at mga bungang palmera o datilis at bungang granada o pomegranates. Kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao. At sa halamanan ay sa sa kanila ang mga asawa na mainam at maganda. Kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin tao. Mga huris, magaganda at mapuputing babae na nakataan sa mga bulwagan. Kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao. Nawala pang sinumang tao o jin ang sa kanila ay nakasaling, alalaong baga, donsilya o birhin pa. Kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao. Na nakahilig sa mga lunti ang diban at mga karpitang tigib sa gagandahan, kahit alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa o mga jin at tao maluwalhati ang pangalan ng iyong Panginoong si Allah, ang nagmamayari ng kamahalan at karangalan. Surat Al-Waqi'ah Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Kung ang pangyayari na hindi may iwasan, alalaong baga, ang araw ng muling pagkabuhay ay dumatal na. Na walang kaluluwa ang makapagtatatwa tungkol sa pagdatal nito. Na ito ay magpapababa sa ilan at magtataas naman sa iba. Kung ang kalupaan ay makalug sa isang matinding pagkalog, kung ang kabundukan ay malansag at madurog sa maliliit na piraso at ito ay maging alabok na nagsisipangalat at kayong lahat ay pagbubukod-bukurin sa tatlong uri, alalaong baga sa tatlong pangkat. Ang una ay mga kasamahan ng kanang kamay, alalaong baga sila nabibigyan ng kanilang talaan sa kanilang kanang kamay. Sino baga sila na nasa kanang kamay bilang paggalang sa kanila sapagkat sila ay papasok sa paraiso? At ang sumunod ay mga kasamahan ng kaliwang kamay Alalaong baga sila nabibigyan ng kanilang talaan sa kanilang kaliwang kamay. Sino baga sila na nasa kaliwang kamay bilang kahiyan sa kanila sapagkat sila ay papasok sa impyerno? At ang pangatlo ay mga naunguna sa pagsunod sa mga kautusan ni Allah. Sila ang mga naunguna sa pagpasok sa paraiso. Sila ang magiging pinakamalapit kay Allah sa halamanan ng kaligayahan, ang paraiso. Ang karamihan sa mga naunguna ay magmumula sa mga sinaunang henerasyon na yumakap sa Islam. At ang ilan din sa mga maunguna ay magmumula sa huling henerasyon. Sila ay malalagay sa mga luklukan na nagagayakan ng ginto at mamahaling bato na nakahilig dito at magkakaharap at sa kanila ay lumilibot ang mga nagsisilbing kabataan na walang kamatayan o magpasawalang hanggan na may mga tangang kopeta, mga pitsel o bangang sisidlan at isang baso ng dumadaloy na alak mula sa batis na sa pag-inom nito sila hindi makakaramdam ng pananakit ng ulo at gayon din ang pagkalasing. At mga bungang kahoy, anuman ang kanilang piliin, at anumang karne ng mga pabo, at kaori nito na kanilang maibigan, at sila ay magkakaroon ng mga huris, kasamahang babae na may magaganda, at maniningning ng mga mata bilang kanilang mga asawa, na tulad ng mga perlas na lubos na napapangalagaan bilang gantimpala sa kanilang nagawa sa nakalipas na makamundong buhay at doon ay wala silang maririnig na masasamang salita o paggawa ng kasalanan tulad ng paninirang puri. Maliban lamang sa pagsasabi ng salam, salam, sumayin ang kapayapaan, sumayin ang kapayapaan. At sila na kasamahan ng kanang kamay, gaano kapalad sila na magiging kasamahan ng kanang kamay? Sila ay mananahan sa gitna ng mga punong luti na walang tinig. Sa gitna ng punong talah o punong saging na may mga bulaklak at bunga na kumpol-kumpol sa malabay at nakaladlad na lilim sa tabi ng tubig na patuloy na dumadaloy at mga bungang kahoy na sagana na hindi nagmamaliw ang bunga kahit na wala sa panahon at hindi nauubusan ng ani at sa mga diban o sopa o mga luklokan na nakataas ang nilikha namin ang kanilang kasamahan mga dalaga sa natataningang paglikha at aming ginawa sila ng mga berhen na nagmamahal lamang sa kanilang asawa at pantay-pantay sa gulang. Na nalalaan sa mga kasamahan ng kanang kamay ang karamihan sa mga tao ng kanang kamay ay magmumula sa sinaunang henerasyon na yumakap sa Islam. At ang karamihan sa mga tao ng kanang kamay ay magmumula sa huling henerasyon at sila na kasamahan ng kaliwang kamay Sino nga ba sila na magiging kasamahan ng kaliwang kamay? Sila ay mananahan sa gitna ng nakapapasong lagablab ng apoy at kumukulong tubig. At sa anino o lilim ng maitim na usok, ang lilim na ito ay walang anumang lamig o kaginhawahan, katutuhan ng bago pa ito, ang kaparosahan. Sila ay nalulong sa karangyaan at luho sa kayamanan. At nagpatuloy sa pamimihasa sa kahiyahiyang kabuktutan tulad ng pagbibigay ng katambal sa pagsamba kay Allah, pagbatay, paggawa ng mga krimen at iba pa. At lagi nilang ipinagbabadya, ano, kung kami ba ay mamamatay at maging alabok at kalansay, kami ba ay tunay na ibabangong muli sa pagkabuhay? Kami at ang aming mga ninuno noong pang panahong sinauna, ipagbadya o Muhammad, tunay nga, silang mga tao ng panahong sinauna, at silang mga tao ng huling panahon, walang pagsala na titipunin ang lahat ng sama-sama para sa pakikipagtipan sa bantog na araw. Katotohanan kayo na mapaggawa ng kamalian, kayo na hak sa katotohanan at nagtatatwa sa muling pagkabuhay. Katotohanan inyong matitikman ang puno ng zakum at inyong pupunuin ang inyong sikmora ng mga ito at kayo ay iinom ng kumukulong tubig katotohanan kayo ay magsisiinom nito, na katulad ng kamilyong may sakit na sumisingasing sa pagkauhaw. Ito ang kanilang magiging kaluwagan sa araw ng kabayaran. Kami, si Allah ang lumikha sa inyo, kaya't bakit kayo ay hindi nagsipaniwala? Nakikita ba ninyo ang binhi ng tao o similya na inyong inilalabas? Kayo ba ang lumikha sa mga ito na similya na nagiging isang ganap na tao o kami ba ang manlilikha? itinakda namin ang kamatayan sa inyong lahat na inyong maranasan at kami ay hindi man pay Napagbaguhing anyo kayo at likhain kayo sa mga anyo na hindi ninyo nalalaman. At katotohan ang batid ninyo ang unang anyo ng paglikha, alalaong baga, ang paglikha kay Adan. Bakit nga ba hindi kayo nakakaalaala o sumusunod? Nakikita ba ninyo ang butong o binhi na inyong itinatanim sa lupa, kayo ba ang nagpatubo sa mga ito, o kami ba na manlilikhaan ng patubo? Kung aming nanaisin, ay magagawa namin nagutayin ito sa tuyong piraso, at kayo ay magsisisi o may iwan sa pagkamangha. Na nagsasabi, katotohanan kami ay nabibigatan sa pagkakautang o nalugi at naparosahan sa kawalan ng pakinabang. Hindi, bagkos kami ay inagawan sa bunga ng aming paghihirap. Nakikita ba ninyo ang tubig na inyong iniinom? Kayo ba ang nagpamalisbis o nagpaulan nito mula sa mga ulap o kami ba ang nagpamalisbis o nagpaulan nito? Kung aming ninais ay magagawa namin ito na maging mapait at maalat na hindi may inom. Bakit nga ba kayo ay hindi nagbibigay pasalamat kay Allah? Nakikita ba ninyo ang apoy na inyong pinagdiringas? Kayo ba ang nagpatubo sa mga punong kahoy na pinagkukuna ng apoy at panggatong o kami ba ang nagpatubo nito? Ginawa namin nito bilang paalaala sa apoy ng impyerno sa kabilang buhay at isang bagay ng kaginhawahan, alalaong baga ang makagawa ng apoy para sa mga naglalakbay at sa lahat ng iba pang tao sa mundo. Kaya't ipagdiwang nang may pagpupuri ang pangalan ng inyong Panginoon. Kaya't ipagdiwang nang may pagpupuri ang pangalan ng inyong Panginoon, ang kataas-taasan. Ako, si Allah, ay nanunumpa sa pamagitan ng paglubog ng mga bituin, mawaki'in nujum. Ito ay maaaring ipagkahulugan na paglubog at pagsikat ng mga bituin, mga palasyo ng bituin, o ang Quran at ang antas-antas ng pagpapahayag nito at katotohanan ito ay dakilang pagsumpa kung inyo lamang nalalaman. Katotohanan ito ay maluwalhating Quran. Sa isang aklat na ganap na napapangalagaan na kay Allah sa kalangitan, alalaong baga, ang Allah al-Mahfuz, na walang sinuman ang makahihipon niyaon ang Quran, maliban sa kanila na dalisay, alalaong baga, ang maanghel, gayon din ang mga tao na nasa kalagayan ng pagkadalisay, o udu, isang kapahayagan ang Quran mula sa Panginoon ng lahat ng mga nilalang. Ang pahayag bang ito ang Quran na kayo o mga hindi sumasampalataya ay nagtatakwil o hindi nagbibigay pahalaga? At sa halip na inyong pasalamatan si Allah sa mga biyaya na inyong ikinabubuhay mula sa Kanya, sa kabalintunaan ay inyong itinatwa siya sa kawalan ng pananalig. Ngunit bakit hindi ninyo pinangahasan nang ang kaluluwa ng isang mamamatay na tao ay umabot na sa kanyang lalamunan at kayo sa oras na yaon ay tumitingin. Datapot kami, alalaong baga, ang aming maanghel na kumukuha ng kaluluwa ay higit na malapit sa kanya kaysa sa inyo, subalit sila ay hindi ninyo nakikita. Kaya't bakit hindi ninyo ginawa kung kayo nga ay hindi sakop ng darating na pagsusulit at kabayaran o kaparosahan? inyong ibalik muli ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Kung kayo ay nagsasabi ng katotohanan at kung siya na mamamatay na ay isa sa magiging malalapit kay Allah, sa sa kanya ang kapahingahan at kasiyahan sa hardin ng kaligayahan ang paraiso. At kung siya na mamamatay na ay kasamahan ng kanang kamay, ay sa sakanya kanya ang pagbati, sumay ang kapayapaan at kapanatagan mula sa mga kasamahan ng kanang kamay. Datapat kung siya na mamamatay ay kasama ng mga nagtatakwil na naliligaw sa kamalian. Sa kanya ang kaluwagan ng nakababanling tubig at pagkasunog sa apoy ng impyerno. Tunay ngang ito ang lubos na katotohanan, ang katiyakan. Kahit ipagbunyay ng may pagpupuri, ang pangalan ng iyong Panginoon ang kataas Surot Surat Al-Hadid sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Ang lahat ng nasa kalangitan at kalupaan ay nagpapahayag ng pagpupuri at kalwalhatian kay Allah sapagat siya ang sukdol sa kapangyarihan ang tigib ng karunungan. Sa kanya ang pag-aangkin ng kapamahalaan ng kalangitan at kalupaan. Siya ang naggagawa ng buhay at nagbibigay ng kamatayan at siya ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Siya ang una, walang anumang bago pa sa kanya, at huli, walang susunod sa kanya. Ang nakakapangibabaw, walang sinuman o anuman ang higit sa kanya, at ang hindi mapapangibabawan, ang walang sinuman o anuman ang higit na malapit sa kanyang karunungan, at siya ang may kaalaman sa lahat ng bagay. Siya si Allah ang lumikha ng kalangitan at kalupaan sa anim na araw. Pagkatapos siya ay nag-istawa o lumuklok sa kaniyang arsh o luklukan sa paraang naayon sa kaniyang kamahalan. Talastas niya kung ano ang pumapasok sa kalupaan at kung ano ang lumalabas dito. At batid niya kung ano ang bumababa sa kalangitan at umaakyat doon. At siya ang lagim na nasa inyo sa pamagitan ng kaniyang karunungan saan man kayo naroon. At si Allah ang lubos na ng kamamatyag ng lahat ninyong ginagawa sa kanyang kapamahalaan ng mga kalangitan at kalupaan. At kay Allah bumabalik ang pagpapasya sa lahat ng pangyayari. Pinagsanib niya ang gabi sa araw. Ang pag ng oras sa gabi ay dinagdag sa oras ng maghapon. At pinagsanib niya ang araw sa gabi. Ang pag ng oras ng maghapon ay dinagdag sa oras ng gabi. At siya ang lubos na nakakaalam ng lahat ng mga lihim ng dibdib manampalataya kayo kay Allah at maniwala sa kanyang sugo na si Muhammad at gumugol sa pagkakawang gawa mula sa mga kaloob na ipinagkatiwala niya sa inyo at sa inyo na sumasampalataya at gumugugol sa kawang gawa at kapakanan ni Allah sa sa kanila ang malaking gantimpala. Ano ba ang nangyayari sa inyo at kayo ay hindi sumasampalataya kay Allah? Samantalang ang sugo na si Muhammad ay nag-aanyaya sa inyo na kayo ay sumampalataya sa inyong Panginoon na si Allah. At katotohan ang tinanggap niya ang inyong kasunduan, kung kayo ay tunay na nananampalataya. Siya si Allah ang nagpapanawag sa kanyang alipin na si Muhammad ng lantad na ayat, mga katibayan, kapahayagan, aral o tanda, upang kanyang magabayan kayo mula sa kadiliman tungo sa liwanag. At katotohanan si Allah sa inyo ay puspos ng kabutihan at pinakamaawain. At ano ang nangyayari sa inyo at kayo ay hindi gumugugol para sa kapakanan ni Allah. At kay Allah lamang ang pagmamayari ng lahat ng mga kayamanan ng kalangitan at kalupaan. Hindi magkatulad sa inyo ang mga gumugugol ng kusa at nakipaglaban noon sa pagsakop sa Makkah. At sa kanila nakasama mo na lumaban hanggang sa katapusan. Sila ay higit na mataas sa antas kaysa gumugugol ng kusa at nakipaglaban sa bandang huli. At sa lahat, si Allah ang nangako ng pinakamabuting gantimpala at si Allah ang ganap na nakababatid ng lahat ng inyong ginagawa. Sinuman ang magpautang kay Allah ng isang magandang pautang, si Allah ang magpaparami nito. Nang maraming ulit sa kanyang kapakinabangan, gayon din naman ay tatanggap pa siya ng masaganang gantimpala. Alaalaong baga ang paraiso. Sa araw na inyong mapagmamasdan ang mga nananampalatayang lalaki at mga nananampalatayang babae kung paano ang kanilang liwanag ay gumagalaw sa kanilang harapan at sa kanilang kanang kamay ang kanilang pagbati ay ito. Magandang balita sa inyo sa araw na ito. Mga halamanan na sa ibaba nito ay may mga ilog na nagsisidaloy, ang paraiso. Upang manirahan dito magpakailanman katotohanan ito ang pinakadakilang tagumpay. Sa araw na ang mga mapagkunwaring lalaki at babae ay magsasabi sa mga nananampalataya, Inyong hintayin kami, kami ay hayaan ninyo na humiram ng liwanag mula sa inyong liwanag at sa kanila ay pagbabadya. Magsibalik kayo sa inyong likuran at kayo ay magsihanap ng liwanag kaya't isang dingding ang ititindig sa pagitan nila na rito ay may tarangkahan sa loob nito ay naroroon ang walang maliw na habag at sa labas nito ay naroroon ang kaparusahan. Sila na mapagkunuri ay magsisitawag sa mga sumasampalataya, kami ba ay hindi ninyo kasama? Ang mga sumasampalataya ay sasagot, tunay nga, subalit so hinayaan ninyo ang inyong sarili na mabulid sa tukso. Kayo ay naghintay sa aming kapahamakan, kayo ay nag-agam-agam. Sa pangako ni Allah, at ang inyong huwad na pagnanasa ang luminlang sa inyo hanggang ang pag-utos ni Allah ay patupad. At ang punong manlilinlang na si Satanas ang dumaya sa inyo tungkol kay Allah. Kahit sa araw na ito, walang pantubos ang tatanggapin sa inyo na mga mapagkunwari, gayon din sa mga hindi na nanampalataya kay Allah sa kanyang kaisahan. Ang inyong tahanan ay apoy. Ito ang angkop na lugar para sa inyo at tunay namang ito ay isang masamang patutunguhan. Hindi pa ba dumatal ang panahon sa puso ng mga sumasampalataya na magkakaroon ng pangamba at takot sa pag-alaala kay Allah at gayon din sa katotohanan na ipinahayag ni Allah ang Quran katulad ng mga tao na pinagpahayagan ng kasulatan noon pang una ang Tura o mga Batas at Ibanghelyo alalaong baga ang mga Hudyo at Kristiyano Gayon naman, marami ng panahon ang nalagas at ang kanilang puso ay lumaki at tumigas at marami sa kanila ang mga mapaghimagsig at palasway kay Allah. Dapat ninyong maalaman na si Allah ang nagbibigay ng buhay sa patay na lupa o kalupaan na naging tigang. Aming ginawa sa inyo na maging maliwanag ang ayat, mga tanda, katibayan, aral, kapahayagan at iba pa. Marahil kayo ay makakaunawa Katotohanan sa mga nagkakaloob ng kawang gawa, lalaki man o babae, at nagpapautang kay Allah ng magandang pautang. Ito ay kanyang pag-iibayuhin ng marami sa kanilang kapakinabangan at gayon din sila ay tatanggap ng saganang gantimpala alalaong baga ang paraiso. At sa mga nananampalataya kay Allah sa kanyang kaisahan at naniniwala sa kanyang mga sugo, sila ang matatapat na tagasunod ng mga propeta at mga martir sa paningin ng kanilang Panginoon. Sa sa kanila ang kanilang gantimpala at kanilang liwanag, At sila na nagtatakwil kay Allah sa kanyang kaisahan at nagtatatwa ng aming ayat, mga tanda, katibayan, kapahayagan, aral, sila ang mga kasamahan ng apoy ng impyerno. Dapat din yung maalamang lahat na ang buhay sa mundong ito ay isa lamang laro at pampalipas oras isang pagpaparangalan sa gayak at tampok na pangangalandakan sa lipon ninyo at pagpaparami sa pagpapaligsahan ng inyong sarili sa mga kayamanan at mga anak. Narito ang isang paghalin tulad kung paano ang ulan at pagtubo ng halaman ay nagbibigay ng sigla sa puso ng mga magsasaka. Hindi magtatagal, ito ay malalanta at pagkatapos ay inyong makikita na ito ay naninilaw at magiging tuyo at malalansag. Datapot sa kabilang buhay ay mayroong isang malupit na kaparusahan at kapatawaran mula kay Allah at kanyang pagkalugod sa mga nananampalataya at ang buhay sa mundong ito ay sa lamang mapanglinlang ng pagsasaya. Magpaligsahan kayo tungo sa kapatawaran ng inyong Panginoon na si Allah at tungo sa halamanan ng kaligayahan ang paraiso na ang lapad nito ay kasing lawak ng kalangitan at kalupaan na inihanda sa mga sumasampalataya kay Allah at naniniwala sa kanyang nasugo. Ito ang biyaya ni Allah na ipinagkaloob niya sa sinumang kanyang maibigan at si Allah ang Panginoon ng mga biyayang walang pagmamaliw. Walang masamang pangyayari ang magaganap dito sa kalupaan at sa inyong sarili o kaluluwa maliban na ito ay naitala sa aklat ng tadhana ang Allah al-Mahfuz bago pa namin pinapangyari ang magaganap. Katotohanan ito ay lubhang magaan kay Allah, alalaong baga, ang kadar o kasasapitan. Upang kayo ay hindi mahapis sa mga bagay na nabigo ninyong kamtin, gayon din naman ay huwag maging mapagmataas sa mga biyayang ipinagkaloob sa inyo. At si Allah hindi nagmamahal sa mga mayayabang, bat ng pagmamataas. At sila ng mga kuripot, na nanghihikayat sa mga tao, na maging kuripot. At sino man ang tumalikod sa pananalig kay Allah, katotohanan ng si Allah ay tigib ng kasaganaan, walang pangangailangan sa iba, at karapat dapat sa lahat ng pagpupuri. Katotohanan ang isinugo namin noon pa, ang aming mga sugo na may maliwanag na mga katibayan at ipinadala namin sa kanila ang kasulatan at timbangan ng matuwid at mali upang ang mga tao ay magsitindig sa katarungan. At inilabas namin ang bakal na naririto ang malaking lakas sa pakikipaglaban, alalaong baga, ang jihad, makajos na pakikipaglaban. Siya na namatay sa jihad para sa kapakanan ni Allah ay papasok sa paraiso. Gayon din naman ng maraming kapakinabangan sa sangkatauhan upang masubukan ni Allah kung sino ang tutulong ng lingid sa kanya, sa kanyang reliyon at sa kanyang mga sugo, katotohanan si Allah ay ganap na malakas ang sukdol sa kapangyarihan. At tunay na isinugo namin si Noah at Abraham at itinatag namin sa kanilang lahi ang pagkapropeta at kapahayagan ang ilan sa kanila ay nasa tamang patnubay datapot ang karamihan sa kanila ay mga mapaghimagsik at palasway kay Allah. At sa kanilang pagsasayang ng oras ay isinugo namin sa kanila ang iba pang mga sugo. Aming isinugo sa kanila si Jesus, ang anak ni Maria, at ibinigay namin sa Kanya ang Ibanghelyo, at itinilaga namin sa puso ng mga sumusunod sa Kanya ang aming pagkalinga at habag. Datapot ang hindi pag-aasawa ay tinalaga nila sa kanilang sarili na walang batayan. Ito ay hindi namin iginawad sa kanila, subalit ito ay pinaghanap lamang nila upang bigyang lugod si Allah sa pamagitan nito. Ngunit hindi nila ito ginanap sa nararapat na pagganap. Kaya't ipinagkaloob namin sa mga sumasampalataya sa lipon nila ang kanilang laang o gantimpala. Subalit ang karamihan sa kanila ay mapaghimagsik at palasway kay Allah. O kayong nananalig kay Moises ng mga Hudyo at kay Jesus ng mga Kristiyano, pangambahan ninyo si Allah at manalig din kayo sa kanyang sugo na si Muhammad. Ipagkakaloob niya sa inyo ang dalawang bahagi ng kanyang habag at ipagkakaloob niya sa inyo ang isang liwanag na inyong malalakaran Nang matwid at patatawarin niya ang inyong mga kasalanan at si Allah ay lagi nang nagpapatawad ang pinakamawain. Upang mapag-alaman ng angka ng kasulatan, mga Hudyo at Kristiyano, nawala silang ano pa mang kapangyarihan na higit sa mga biyaya ni Allah at ang kanyang biyaya ay ganap na nasa kanyang kamay na kanyang igagawad sa sinumang kanyang maibigan sapagkat si Allah ang Panginoon ng nag na biyaya.